someone I know. Yung sigurado akong hindi scammer. Nay, okay lang po ba kayo? Sumasakit lang yung tiyan ko. Bawal na ang makipag-usap sa mga namayapa na. Kailangan mo na siyang patahimikin. Manibig yung ulo ko sa sakit. That's it, Felma. Magpapacheck up na tayo. Sana gusto kong pakiusap sa'yo. Kung makasingil kayo, kala niyo naman may pautang kayo sa akin. Magbibigay ako. Kung totoo siya, pwede nga hindi na eh. Dahil nakuha ko na yung gusto ko, ginawa na ng Timo lahat ng pinapagawa ko sa kanya. Anong ibig niyo sabihin na sinusunod lahat ni Timo yung utos niya? Anak, tama pala yung hinala namin ng nanay mo simula pa lang eh. Binayaran talaga ni Hazel si Timo para sabihin niya na nakita niya na si Corina ang tumula kay Jessica. Alam mo tayo, napakasama talaga ng asawa mo na yan eh. Oo, pero tatapusin ko na yung kasamaan niya. Anak, gagawin ko na yung plano ko. May plano kayo? Ano yun? Bukod sa maabsuelto si Colin sa kaso niya, anak, kaya ako binalikan si Hazel para maghanap ako ng ebidensya laban sa kanya. Tapos ididemanda ko siya. Ngayon, tuloy yung annulment, tapos tsaka ako kayo babalikan. Ba't din siya sabi sa amin? Siyempre, anak, wala pa naman ako ebidensya nun eh. Pero ngayon, may lead na ako, anak. Kaya ako nga sinasabi sa'yo to eh. Kasi kailangan ko ng tulong mo. Oo naman tayo, sige. Kahit anong tulong, basta sasabihin mo sa amin, ha? Oo, sige, anak. Pero huwag mo muna sasabihin dyan, ha? Lalo na sa nanay mo. Kamusta na pala siya? Hello, Felma? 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 Hello, Felma? Felma, hello! Felma! Felma! Nay, hindi pa ba nakakalabas si Diana hanggang ngayon sa ospital? Naawa na ako sa asawa mo, anak. Lalong lumalala yung sakit niya kakaisip ng mga problema. Ito na namang gagawin ko. Wala na nagpapautang sa akin. Si Kapitana po kaya? May utang pa ako sa kanya. Hindi mo ba naririnig yung sinasabi ko? Sinabi ko na nga, di ba? Wala na nagpapautang sa akin. Tawagin mo na ako, Nay. Kasalanan ko to eh. Si Ma'am Hazel po kaya puntaan niyo na. Ayoko. Binaliyawan na nga niya ako sa telepono eh. May usapan kami hindi Diana sa kanya. Ginawa ko naman yung hinihingi. Hindi naman siguro tatalikuran yung pangako niya sa akin. Natatakot ako kay Ma'am Hazel. Natatakot ako sa kanya. Tapangan mo na lang yung loob mo. Bakit ba nangyayari sa inyo mag-asawa to? Sa atin. Kagagawa ko ito, Nay. Sana pala hindi na lang pala ako sumuko. Sana umayin tayo ng probinsya. Itago tayo dun.
Ba't ang tagal ni nanay? May tinatapos lang yun na paperwork. Pero kanina pa yun eh. Alam ko na. Tinatapos niya kasi mamaya may date siya. Date po? Kasi nakita ko kanina si Noah lumalabas dun sa office ng nanay mo. Tapos sabi ba naman niya, see you after lunch. Ganun. Naku, Ninang. Si nanay, ang mahal lang nun si tatay. Kaya malabong magkabalikan pa sila ni Tito Noah. Tatay mo, nainiwan na naman yung nanay mo. Baka naman kasi magkaroon na naman ng ligawan sa pagitan ni Felma at ni Noah. Kaya lang naman. Wala nang ibang lalaking mahal si nanay. At alam ni Tito Noah yun. Sa bagay, aminin na natin, ang tunay na laman ng puso ng nanay mo ay ang tatay mo. Kung magkakaroon ng open heart surgery ngayon ng nanay mo, makikita pangalan ng tatay mo, Manuel, ganun. Pero kung ako yung doktor, ang gagawin ko, buburahin ko talaga yung pangalan mo. Si Ma'am Felma po, may papapirmahan sana ako. Ikaw naman, syempre nasa office niya, di ba? Dumaan na po ako doon kanina. Wala po yata siya. Nakalak yung pinto. Mama Andrea, si Ma'am Pelma po. Mukhang may nangyari sa kanya sa office. Ano? Excuse me. Nay? Mars! Nay! Mars! Sigurado ba kayong nandito si nanay sa loob? Opo, ma'am. Narinig ko siyang sumigaw tapos biglang may kumalabog. Mars! Kunin mo yung spare key sa office ko. Okay po. Mars! Nay? Pelma! Selma? Nay? Pelma? Tito Noah! Felma! Nay! Tabi! Tabi! Arjun, yung sasakyan! Dali! Nay? Let's put it by the bed. Patient coming. Nurse? Pero, Mr. Salvador, We found her unconscious. we'll take care of her. Don't worry. Kilala ka ng doktor? Tsaka Tito, bakit ho hindi na nagtanong yung doktor tungkol sa nangyari kay nanay? Alam na niya yung gagawin niya. This is the second time na dinala ko nanay niyo rito. Bakit po? Severe headache. Teka, nadala mo na siya before. Anong sabi ng doktor nung una? Noah, may sakit si Felma, ah? Hindi pa alam ng doktor. Dahil hindi pa nagpapatay si Felma. She's okay na daw. Stress-related lang daw. Pero dinala ko na siya kanina rito eh. And then this. Oximeter. Blood pressure? Yes, Doc. Oo. Nurse, dextrose. Sino po sila?
Sir Manuel, Paano niyo po ako nakilala? ako po si Becca, yung nanay ni Timo. Nakita ko po kayo nung kasama kayo ni Ma'am Felma nang kausapin niyo si Diana. Nasabi na po sa akin lahat ni Diana kung sino po kayo at bakit niyo po siya kinausap. Bakit po kayo nandito sa bahay ni Ma'am Hazel? Kasi hindi nakinig sa amin si Diana eh. Mas naniwala po siya kay Hazel. Nandyan po ba si Ma'am Hazel? Gusto ko po sana siyang makausap. Natutulog po kasi. Alam ko po kung bakit kayo nandito. Para po kunin yung sustento na pinangako ni Hazel kay Diana. Para bawiin mo yung statement niya. Aling Becca, yun lang po bang inutos si Hazel sa anak niyo? O sinabihan niya rin si Timo na idiin si Colleen? Aling Becca, alam ko po kailangan niyo ng pera. Pwede ko pong kausapin si Felma. Sabihin ibalik yung alok niya na 300,000 pesos. Sabihin niyo lang po yung totoo. Aling Becca, sige na kung nagmamakaawa po ako sa inyo. Sige na po, sabihin niyo po yung totoo para makalaya na po ako dito. Para makabalik na po ako sa pamilya ko. Aling Becca? Aling Becca! Sakto, yung dating mo. Papunta sana ako sa'yo tsaka kila Diana para ibigay yung sustento niya ng mga bata. Pasensya na ha kung medyo na-delay kasi marami akong inaasikaso. Tamang-tama pupunta rin ako dun sa kaibigan ko. Gusto mo sumabay ka na sa akin para maipamili ko rin yung mga bata ha, yung mga apo mo. Huwag na po. Huwag na po. Ha? Hindi. Manuel, sama ka? Sige na, kayo na lang. Sigurado ka? Halika na ho. Halika na. Shopping tayo. Mamimili tayo. Miss Felma, kailan po kayo huling nagpa-executive check-up? Mga early last year or last year. Hindi ko maalala. I suggest you go through an executive check-up as soon as you can para malaman natin kung ano po yung dahilan ng frequent headaches ninyo. Pwede po kaya bukas daw? Yes. Oo, pwede. Dok, yung ulo ko lang naman ang iniinda ko. Felma, pwede ba makinig ka muna sa doktor? Magpa-executive check-up ka na. Nandito ka na lang naman. Para malaman na natin talaga if everything is okay with you. Nay, makinig na lang po kayo kay Tito Noah. Tama naman po siya eh. Mars, huwag nang matigas ang ulo. Kinig ka na lang, ha? Okay. Sige, Doc. Okay. We'll arrange for it for tomorrow. Kamusta si nanay? Tigas talaga ng ulo mo, Becca. Anong ginagawa mo dito? Anong pinag-usapan niyo ni Manuel? Wala po. Wala po yung pinag-usapan. Kararating ko lang naman din po nung lumabas kayo. Siguraduhin mo lang, ha? Alam mo kung anong pwedeng mangyari kay Timo. Kapag hindi ko nagustuhang may sinabi ka o may ginawa kayong Diana, naiintindihan mo? Oh, pagdating sa gate mo, baka na ha. Umuwi ka na sa inyo. Huwag ka nang babalik dito sa bahay. 1,000 lang po.
Hindi naman po ito ang pinag-usapan niyo ni Diana. Dadagdagan ko, pero maghintay ka. Tay. Anak, nandito kanina si Aling Becca, yung nanay ni Timo. Tinanong ko siya at mukhang may aaminin. Dumating naman tong si Hazel. Sayang. Kaya nga eh. Mukhang hindi na magsasalita yun kasi nakita niya na magkasama kami ni Hazel. Anong gagawin natin? Hindi, ganito na lang. Puntahan mo si Timo. Sabihin mo, nakahanda tayong tumulong sa kanya. Basta sasabihin niya lang lahat ng inutos sa kanya ni Hazel. Sige, Tay. Sana magsalita, di ba? Para makasuhan na yung Hazel na yan. Para masabi din natin kay Colleen yung totoo. Anong totoo? Anong totoo, kuya? May tinatago kayo sa akin? Tsaka sino yung kausap mo? Anong sinisikreto niyo sa akin? Okay. Meron. Si tatay kasi binigyan ko ng secret phone. Ha? Oo. Binigyan ko siya ng phone, tapos nilihim namin, lalo na sa'yo. Kasi bunso ka nila kita eh. Hindi ka makakatiis, si tatay tatawag-tawagan mo yan eh. Tapos, mamaya, mahuli siya ni Hazel, di paano na? Hello, Tay? Bunso? Tay, kamusta po kayo? Hindi po ba kayo naapi ni Hazel dyan? Naku, hindi na ako papayag na apihin niya. Tay, miss ko na po kayo. Ako din anak, miss na kita. Nandiyan ba yung nanay niyo? Nasa ospital po, Tay. Ha? Teka, bakit siya na ospital? Tay, nagpa-check up lang si nanay. Sumakit kasi yung ulo eh, pero okay na ho. Opo, Tay. Buti nga po na isugod agad siya nung nag-collapse siya sa FMP. Nag-collapse si nanay niyo? Siyempre, bakit di mo sinabi sa akin? Tay, na out of balance lang si nanay. Buti nga ako si Tito Noah nandun sa office nung nangyari, na isugod agad si nanay sa ospital. Kasama niya si Noah? Tay, huwag kang mag-alala, okay na ho. Si Andrea tumawag kanina eh, okay na daw si nanay. O sige na anak, basta pag yung mga ganitong bagay, sabihin mo agad sa akin ha. Manuel, may dala akong food for dinner. O sige na. Tatawag na lang ulit ako, dito na si Hazel eh. Tabi yung bibig mo, di ba pahamak? Eh, bakit ba ayaw mo malaman ni tatay yung totoong nangyari? Bunso, si tatay kasi madami nang iniisip eh. Huwag na natin dagdagan. Mag-aalala pa yun. NPO po, after 10 p.m., hindi na pwedeng kumain o uminom na kahit ano. Kailangan po kasi 10 to 12 hours fasting for the blood test bukas. Ano pa bang test na gagawin sa akin? Aside from blood test or Chem8, may physical exam po, tulad ng urinalysis, fecalysis, x-ray, ECG at pinapagawa rin po ng head CT scan. Ganon karami? Kung may mga abnormalities po kasi sa test, baka may connection po ito sa recurring headache ninyo. Umuwi muna kayo. Balikan niyo na lang ako bukas. Hindi po na eh. Sasamahan ko kayo dito. Ako din, I'll stay. Wala naman kayong gagawin dito eh. Tsaka matutulog lang ako. Pero Nay, Huwag nang mapilit. Uwi. Ako na ang maiiwan. Ikaw, anong pumunta? sige po, pero babalik ako bukas ha. Nay, kini okay ka rin. Basta huwag matigas ang ulo mo, ha? Wait, so, meron pang ibang plano si Tito Manuel? Oo, pare. Naghahanap si tatay ng ebidensya laban kay Hazel eh. Gusto talaga ni tatay na makulong si Hazel. Kasi babalikan niya kami. Kayo lang ba nakakalam ng plano na yan ni Tito? Tapos sabihin mo sa akin ngayon. Oo, bakit?
Bira ka naman. Baka masasabi ko na naman yan sa kapatid mo. Kaya Andrea. Tol, ngayon ko kailangan yung tulong mo, ah. Tsaka dapat ngayon magtimpi ka. Laki mong tao, chismoso ka. Di bagay sa'yo, Tol. Tiis ka. Oo na, game. Ano bang tulong kailangan ni Tito Manuel? Pagsabihan mo si Diana at yung nanay mo, ha? Huwag akong apurahin. Mukala nila sa akin. ATM. Pero ma'am, meron tayong usapan ah. Pare-pareho lang kayo. Mga atat. Mga mukhang pera. Tama na po yung pang-iinsulto, ma'am. Nag-usap na tayo. Tinupad ko kung pinangako ko sa inyo. Dapat tubarin niyo rin yung pinangako niyo sa akin. Pag hindi... Kung hindi, ano? Magsasalita na po ako. Sasabihin ko na lahat ng inutos niyo sa akin. Tinatakot mo ba ako? Eh di gawin mo. Subukan mo. Sa tingin mo, maniniwala pa sila sa'yo? Di ka rin talaga naniniwala na pwedeng may masamang mangyari dito sa'yo sa loob, ano? Hindi lang sa'yo, kundi sa pamilya mo. Ano? Hinahamon mo ako? Yan. Ganyan na. Bumahingit ka. Ipitin mo yung bibig mo. Para everybody happy. Lalong-lalo na yung mga anak mo. Jeffrey Cruz, sir. Tapos dadalaw ko kay Timothy Malabanan. Hindi pwede ang walking dito. Kailangan niyo ng request. Di, sir. May sulat kami galing kay Colonel Sarabia. Tsaka saglit lang ho kami. Okay, pero maghintay muna kayo. May bisita pa si Malabanan. Wait check ko lang yung time. Andito pa ako. Katatapos na namin mag-usap. Hindi ko nga gusto yung tono ng pananalita niya eh. Oo. Cecil. Hoy! Hoy, bata! Hoy! Talaga naman, nakaawan mo pa pati payong. Talagang makulit mo. Ma'am, pasensya na po kayo. Mamukulit lang talaga yung mga bata dito eh. Pasensya na po. Hindi na tayo dun. Sana. Oo nga. Sir. Hindi naman nila malalaman na binisita namin si Malabanan. Oo, confidential lang ang visitors talaga mo. Sa tingin mo, maniniwala pa sila sa'yo? Hindi ka rin talaga naniniwala na pwedeng may masamang mangyari dito sa'yo sa loob, ano? Hindi lang sa'yo, kundi sa pamilya mo. Sa totoo lang ko, Your Honor, bago ko nagsimula lahat ng to, sobrang close ko nila sa isa't isa. Ako si Jeffrey Cruz. Alam ko. Kapatid ni Colleen. Kilala kita. Timo, may gusto lang sana ako malaman. Itikom niyo yung bibig niyo para everybody happy. Lalong-lalo na yung mga anak mo. Tigilan niyo na nga ako. Bakit ba kayo nandito? Wala kayong makuha sa akin. Timo, bakit si Hazel yung kinakausap ko? Huwag mo na i-deny. Nakita namin siya. Timo, tinatakot ka ba ng Hazel? Pinagbabantaan ba yung buhay mo, ng pamilya mo? Sabihin mo na yung totoo. Tutulungan ka namin. Totoo, Timo. Tutulungan ka namin, pangako. Hindi ko kaya yung ilagay sa alanganin ng buhay ng pamilya ko. Ito po yung lumabas sa CT scanning niya, Miss Velma. May tumor ako sa utak, Doc.
กองทัพเหล็กแห่งสยามยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์อย่างเต็มอิ่มของหัวข้อรัสเซียเปิดฉากการรุกหนักหวังปิดเกมแต่กลับถูกโต้กลับอย่างรุนแรงในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดในสนามรบความเคลื่อนไหวของฝ่ายยูเครนและรัสเซียวิเคราะห์ว่าทำไมแผนรุกถึงสะดุดและสิ่งที่ตามมาหมายถึงอะไรทั้งเชิงยุทธศาสตร์และเชิงภูมิรัฐศาสตร์เพื่อให้คุณเข้าใจภาพรวมและกลับมาคิดต่อได้ในแบบที่ไม่เคยมีใครพูดมาก่อนอื่นเลยแผนการของรัสเซียชัดเจนมากในช่วงหลังว่าต้องรุกต้องก้าวให้ลึกขึ้นต้องปิดเกมแต่สิ่งที่ปรากฏคือการเจอปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้แผนนั้นไม่เป็นไปตามคาดและนี่คือหัวใจขององค์การวิเคราะห์1. เจตนาและเป้าหมายของรัสเซียตั้งใจเปิดการรุกหนักหวังจะก่อแรงกดดันให้ยูเครนต้องยอมหรือไม่ก็ทำให้ฝ่ายยูเครนต้องยกเลิกแผนการเพื่อยืดเวลาซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เรามักเห็นในสงครามใช้การเคลื่อนไหวเชิงรุกเพื่อสร้างแรงบีบก่อนจะตั้งรับหรือควบคุมเกมในรายงานล่าสุดพบว่ารัสเซียเริ่มการรุกใหม่ Renew Offensive ในพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครนแล้วสิ่งที่น่าสังเกตคือฝ่ายรัสเซียไม่ได้แค่ตั้งรับแต่เล็งไปที่การผลักดันให้ลึกขึ้นซึ่งหมายถึงความเสี่ยงสูงทั้งในแง่ทรัพยากรและบุคลากร2. ทำไมแผนรุกของรัสเซียถึงสะดุดมีหลายปัจจัยที่ทำให้แผนการไม่ดำเนินไปตามที่คาดไว้ฝ่ายยูเครนใช้แนวรับที่แข็งแกร่งมากมีข่ายลวดหนามกับระเบิดแร่ไมฟิลและแนวรบที่เตรียมไว้ล่วงหน้าซึ่งทำให้ทุกการขยับของรัสเซียยากขึ้นอย่างมากอัตราการขยับเคลื่อนที่ของฝ่ายยูเครนเองช้ามากเมื่อเทียบกับการคาดการณ์ทางยุทธวิธีซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้ฝ่ายรุกจะมีแรงขับแต่อุปสรรคเยอะจนทำให้การเคลื่อนที่ของเกมถูกจำกัดผลเสียหายสะสมของรัสเซียสูงทั้งสูญเสียบุคลากรและอุปกรณ์ในขณะที่ได้ผลลัพธ์เชิงพื้นที่น้อยมากรายงานจากแอตแลนติกคาวซิลระบุว่าการรุกฤดูร้อนของปูตินล้มเหลวอย่างชัดเจนและทำให้ตำนานชัยชนะรัสเซียที่ไม่มีทางพ่ายพังลงกองทัพเหล็กแห่งสยามยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์อย่างเต็มอิ่มของหัวข้อรัสเซียเปิดฉากการรุกหนักหวังปิดเกมแต่กลับถูกโต้กลับอย่างรุนแรงในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดในสนามรบความเคลื่อนไหวของฝ่ายยูเครนและรัสเซียวิเคราะห์ว่าทำไมแผนรุกถึงสะดุดและสิ่งที่ตามมาหมายถึงอะไรทั้งเชิงยุทธศาสตร์และเชิงภูมิรัฐศาสตร์เพื่อให้คุณเข้าใจภาพรวมและกลับมาคิดต่อได้ในแบบที่ไม่เคยมีใครพูดมาก่อนอื่นเลยแผนการของรัสเซียชัดเจนมากในช่วงหลังว่าต้องรุกต้องก้าวให้ลึกขึ้นต้องปิดเกมแต่สิ่งที่ปรากฏคือการเจอปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้แผนนั้นไม่เป็นไปตามคาดและนี่คือหัวใจขององค์การวิเคราะห์1. เจตนาและเป้าหมายของรัสเซียตั้งใจเปิดการรุกหนักหวังจะก่อแรงกดดันให้ยูเครนต้องยอมหรือไม่ก็ทำให้ฝ่ายยูเครนต้องยกเลิกแผนการเพื่อยืดเวลาซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เรามักเห็นในสงครามใช้การเคลื่อนไหวเชิงรุกเพื่อสร้างแรงบีบก่อนจะตั้งรับหรือควบคุมเกมในรายงานล่าสุดพบว่ารัสเซียเริ่มการรุกใหม่ Renew Offensive ในพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครนแล้วสิ่งที่น่าสังเกตคือฝ่ายรัสเซียไม่ได้แค่ตั้งรับแต่เล็งไปที่การผลักดันให้ลึกขึ้นซึ่งหมายถึงความเสี่ยงสูงทั้งในแง่ทรัพยากรและบุคลากร2. ทำไมแผนรุกของรัสเซียถึงสะดุดมีหลายปัจจัยที่ทำให้แผนการไม่ดำเนินไปตามที่คาดไว้ฝ่ายยูเครนใช้แนวรับที่แข็งแกร่งมากมีข่ายลวดหนามกับระเบิดแร่ไมฟิลและแนวรบที่เตรียมไว้ล่วงหน้าซึ่งทำให้ทุกการขยับของรัสเซียยากขึ้นอย่างมากอัตราการขยับเคลื่อนที่ของฝ่ายยูเครนเองช้ามากเมื่อเทียบกับการคาดการณ์ทางยุทธวิธีซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้ฝ่ายรุกจะมีแรงขับแต่อุปสรรคเยอะจนทำให้การเคลื่อนที่ของเกมถูกจำกัดผลเสียหายสะสมของรัสเซียสูงทั้งสูญเสียบุคลากรและอุปกรณ์ในขณะที่ได้ผลลัพธ์เชิงพื้นที่น้อยมากรายงานจากแอตแลนติกคาวซิลระบุว่าการรุกฤดูร้อนของปูตินล้มเหลวอย่างชัดเจนและทำให้ตำนานชัยชนะรัสเซียที่ไม่มีทางพ่ายพังลง
กองทัพเหล็กแห่งสยาม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์อย่างเต็มอิ่มของหัวข้อรัสเซียเปิดฉากการรุกหนักหวังปิดเกมแต่กลับถูกโต้กลับอย่างรุนแรงในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดในสนามรบความเคลื่อนไหวของฝ่ายยูเครนและรัสเซียวิเคราะห์ว่าทำไมแผนรุกถึงสะดุดและสิ่งที่ตามมาหมายถึงอะไรทั้งเชิงยุทธศาสตร์และเชิงภูมิรัฐศาสตร์เพื่อให้คุณเข้าใจภาพรวมและกลับมาคิดต่อได้ในแบบที่ไม่เคยมีใครพูดมาก่อนอื่นเลยแผนการของรัสเซียชัดเจนมากในช่วงหลังว่าต้องรุกต้องก้าวให้ลึกขึ้นต้องปิดเกมแต่สิ่งที่ปรากฏคือการเจอปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้แผนนั้นไม่เป็นไปตามคาดและนี่คือหัวใจขององค์การวิเคราะห์1เจตนาและเป้าหมายของรัสเซียตั้งใจเปิดการรุกหนักหวังจะก่อแรงกดดันให้ยูเครนต้องยอมหรือไม่ก็ทำให้ฝ่ายยูเครนต้องยกเลิกแผนการเพื่อยืดเวลาซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เรามักเห็นในสงครามใช้การเคลื่อนไหวเชิงรุกเพื่อสร้างแรงบีบก่อนจะตั้งรับหรือควบคุมเกมในรายงานล่าสุดพบว่ารัสเซียเริ่มการรุกใหม่ Renew Offensive ในพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครนแล้วสิ่งที่น่าสังเกตคือฝ่ายรัสเซียไม่ได้แค่ตั้งรับแต่เล็งไปที่การผลักดันให้ลึกขึ้นซึ่งหมายถึงความเสี่ยงสูงทั้งในแง่ทรัพยากรและบุคลากร2ทำไมแผนรุกของรัสเซียถึงสะดุดมีหลายปัจจัยที่ทำให้แผนการไม่ดำเนินไปตามที่คาดไว้ฝ่ายยูเครนใช้แนวรับที่แข็งแกร่งมากมีข่ายลวดหนามกับระเบิดแร่ไมฟิลและแนวรบที่เตรียมไว้ล่วงหน้าซึ่งทำให้ทุกการขยับของรัสเซียยากขึ้นอย่างมากอัตราการขยับเคลื่อนที่ของฝ่ายยูเครนเองช้ามากเมื่อเทียบกับการคาดการณ์ทางยุทธวิธีซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้ฝ่ายรุกจะมีแรงขับแต่อุปสรรคเยอะจนทำให้การเคลื่อนที่ของเกมถูกจำกัดผลเสียหายสะสมของรัสเซียสูงทั้งสูญเสียบุคลากรและอุปกรณ์ในขณะที่ได้ผลลัพธ์เชิงพื้นที่น้อยมากรายงานจากแอตแลนติกคาวซิลระบุว่าการรุกฤดูร้อนของปูตินล้มเหลวอย่างชัดเจนและทำให้ตำนานชัยชนะรัสเซียที่ไม่มีทางพ่ายพังลงกองทัพเหล็กแห่งสยามยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์อย่างเต็มอิ่มของหัวข้อรัสเซียเปิดฉากการรุกหนักหวังปิดเกมแต่กลับถูกโต้กลับอย่างรุนแรงในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดในสนามรบความเคลื่อนไหวของฝ่ายยูเครนและรัสเซียวิเคราะห์ว่าทำไมแผนรุกถึงสะดุดและสิ่งที่ตามมาหมายถึงอะไรทั้งเชิงยุทธศาสตร์และเชิงภูมิรัฐศาสตร์เพื่อให้คุณเข้าใจภาพรวมและกลับมาคิดต่อได้ในแบบที่ไม่เคยมีใครพูดมาก่อนอื่นเลยแผนการของรัสเซียชัดเจนมากในช่วงหลังว่าต้องรุกต้องก้าวให้ลึกขึ้นต้องปิดเกมแต่สิ่งที่ปรากฏคือการเจอปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้แผนนั้นไม่เป็นไปตามคาดและนี่คือหัวใจขององค์การวิเคราะห์1เจตนาและเป้าหมายของรัสเซียตั้งใจเปิดการรุกหนักหวังจะก่อแรงกดดันให้ยูเครนต้องยอมหรือไม่ก็ทำให้ฝ่ายยูเครนต้องยกเลิกแผนการเพื่อยืดเวลาซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เรามักเห็นในสงครามใช้การเคลื่อนไหวเชิงรุกเพื่อสร้างแรงบีบก่อนจะตั้งรับหรือควบคุมเกมในรายงานล่าสุดพบว่ารัสเซียเริ่มการรุกใหม่ Renew Offensive ในพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครนแล้วสิ่งที่น่าสังเกตคือฝ่ายรัสเซียไม่ได้แค่ตั้งรับแต่เล็งไปที่การผลักดันให้ลึกขึ้นซึ่งหมายถึงความเสี่ยงสูงทั้งในแง่ทรัพยากรและบุคลากร2ทำไมแผนรุกของรัสเซียถึงสะดุดมีหลายปัจจัยที่ทำให้แผนการไม่ดำเนินไปตามที่คาดไว้ฝ่ายยูเครนใช้แนวรับที่แข็งแกร่งมากมีข่ายลวดหนามกับระเบิดแร่ไมฟิลและแนวรบที่เตรียมไว้ล่วงหน้าซึ่งทำให้ทุกการขยับของรัสเซียยากขึ้นอย่างมากอัตราการขยับเคลื่อนที่ของฝ่ายยูเครนเองช้ามากเมื่อเทียบกับการคาดการณ์ทางยุทธวิธีซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้ฝ่ายรุกจะมีแรงขับแต่อุปสรรคเยอะจนทำให้การเคลื่อนที่ของเกมถูกจำกัดผลเสียหายสะสมของรัสเซียสูงทั้งสูญเสียบุคลากรและอุปกรณ์ในขณะที่ได้ผลลัพธ์เชิงพื้นที่น้อยมากรายงานจากแอตแลนติกคาวซิลระบุว่าการรุกฤดูร้อนของปูตินล้มเหลวอย่างชัดเจนและทำให้ตำนานชัยชนะรัสเซียที่ไม่มีทางพ่ายพังลง